nasikmuraan at nabilangan ng sampu. Yan ang sinapit ng three-time world title challenger na si Jose Cepeda sa kamay ng super lightweight rising star ng matchroom na si Dalton Smith sa naging WBC Super Lightweight Silver Championship ni na Dalton Smith at Jose Cepeda. Matapos ang competitive first four rounds, tinapos ni Dalton Smith si Jose Cepeda sa fifth round at nag-improve na nga po ngayon ng kartada sa 16 wins, no losses, no draws with 12 knockouts. Malaking panalo po ito mga amigos para kay Dalton Smith sapagkat ito pong si Jose Cepeda ay binigyan dati ng magandang laban si Jose Carlos Ramirez at Regis Progray, mga tigasi ng super lightweight. Kaya ang panalong ito mga amigos ay parang nagsasabi na maganda talaga ang future ng rising star ni Eddie Hearn. Inaasinta ngayon ng pambato ni Eddie Hearn, Super Lightweight ang isa ring undefeated sa Super Lightweight ang EBU Super Lightweight Champion na si Adam Asim. May kartadang 11 wins, no losses, no draws with 8 knockouts. Samantala, kauna-unahang kabiguan sa professional boxing karir ng anak ng boxing legend na si Ricky Hatton nalasap po ngayong araw sapagkat ngayong araw nga po mga amigos natalo by a 10-round unanimous decision si Campbell Hatton kontra kay James Plint sa score na 98-92, 97-94 at 97-95. Kaya naman, dumausdos pa baba ang kartada ngayon ni Campbell Hatton sa 14 wins, 1 loss with 5 knockouts. Pero hindi naman dapat panghinaan ng loob si Campbell Hatton. Bata pa siya, 23 anyos pa lamang at kailangan lang i-improve ang ilan sa kanya mga arsenal. Samantala sa iba pang balita, mga amigos, shock na hindi malilimutan ng Japanese boxer na si Masanori Rikishi ang kanyang unang beses na pagdayo at paglabas ng sariling bansa. Ito ay dahil butas ng karayo mang kanyang pinagdaanan kay Italian Super Petterweight WBC Silver kampeon si Michael Magnesi. Maagang kandidato nga daw po mga amigos para sa 2024 Fight of the Year ang naging laban ni Rikishi at Magnesi dahil talagang pokpokan ang naging laban. Sa katunayan nakalalamang nga po sa scorecard ng tatlong hurado Itong si Michael Magnesi bago tuluyang nahanap sa final round ni Masanori Rikishi ang suntok na tutuldok sa laban. Bago awate ni referee Hector Apo ang laban ayon sa report ay naka-score ng tatlong knockdowns ang Japanese fighter. Na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa 15 wins, 1 loss with 10 knockouts at napalawig ang kanyang winning streak sa labing tatlo.